Miranda, nandito rin si Kiko, si Francis Magandona. Nandito rin si Glamnay, walang siyang apelido. Nagmamagsakan dito, uuna si Kiko. Dito na, pagkutong kasama dito, sama-sama sa mga pasama si Kiko. Nagla, update, patiningan na bibig. Teka muna, teka lang, painom muna ng tubig. Sa segunda, magkapapatumba, dapat makaisip ng rhyme na maganda. At madalas stop pagbigas, at astig, baka sakaling manilig ng libo-libo na Pilipino, nakikinig sa mga mabigo. Di ka ba nagugulat sa mga naganap? Di ko rin alam kung ba't ako sinan. Talagang palaginip-inip sa kami, talagang sinusunod ang pag-iulit. Sinangan, sinangal sa patas ng tutugo ng parokya namin sa mas. Shit, para to wala na akong masabi. Ngunit kailangan ko man ang mga nabi kong ito. Kulisyari, nagpapakasakali na magaling, di na ko kaya nasali. Chito, si Chito Miranda, dito rin si Kiko, si Francis Magalona. Dito rin si Glamnay, wala siyang apelido. Babagsakan dito, babanat na si Kiko. Let's go, recraft, niggas in the maximum, on the 45, on the 44, mic low, meeting in here with a 357. No drop kids on the milestone, listen up, dito na si Chito, at kasama ko sa Kiko, at si Glamnay. What's back to rock, right? Di ko mapigilan na mabasa magkasalita sa aking bibig, na di ba dadaig ang bunganga? Ano itong bunganga? Lahat na matahangan sa talento, ako'y taga-kalento. Matamadalo yun ang kayo nakatira sa ating polo. Sumaka sa solo, sumaka hip-hop. Kanino, pwede rin drink lang. Drink lang, kasama ng parokya. Parang mula ka, kailangan di mabokya. Di mo na kailangan malaman kung bakit pa. Kami lahat ay nagsama-sama. Mga check, ito na nagsalita ang pwersa. Para sa magkaroon ng black, para ng parokya. 1, 2, 3, 4, let's go, Chito, si Chito Miranda. Tapos na rin mo, si Francis Magandona. Dito na si Glamnay, wala siyang apelido. Ang iho, kailangan ng pagkihan. Ang huling babanat, Glamnay na babanat. Matamatang sa dagat at tamayong magaling pa walang nakasipapat. Baka lalo ka bumakit pero okay lang. Di naman kami makasumla na sumabay ka. Sabi na parang nag-aeroplano sa tunaw sa gisara. Kasama na ang pinakamalapit na banda. Pero si Kiko, magaling, di ba na kahit na bata. Parang awin na lagi mo, binabalik-balikan. Stop, rewind and play mo. Napakasay na para ba ang birthday ko. Panahon na, ibig ko sabihin, di na kailangan pa. May kunti-kunti ba alala matagalan na. Lumapit ka makinig na yung maintindihan. Mga salita sinulit pero di ka pa pero pwede kinatag na parang balik na hingahan. Pag ginawa ka ng mikrofon ay parang natubuhan. Ay kasi naman siguro, hindi na ba gumagawa kami ng bago. Medyo mabilisan, di mo naisip na pwede mangyari. Magsasama-sama lahat sa salingin. Di ka tumunod na eh, sama-sama sa bansa ka na tagil sa mipig. Mag-ikat-ikat ka na, baka masinda. Kapag-gasend, di ka kasi chiro at chiro at sila.